Yun ako nimutangan. Nandito na ako ngayon sa krus na tubig. Banal na tubig. Ito sa talikuran ko. Tubig. Dito na naman ako. Sa talikuran ko. Tubig na naman to. Dog. Ito naman sa kabila. Dahil tubig. Dito naman sa taas. May pa rin tubig. Parang tinatayuan ko yun. Nandito ako sa gitna. Sa gitna ng krus na tubig na to. Marami mga misteryo dito sa Dinagat Islands. Kung yung sirin talaga. Napakandang tanawin dito. Mga kapatid ko. Kaya maswerte rin ako na isa ako sa nakabot dito sa banal na krus na tubig na to. Kasi nakarating ako rito, maswerte ako. Sa madaling salita noon, nakapunta na rin ako dito. Kasi hindi ako makapunta rito ngayon kung hindi ako nakapunta dito noon. Kaya magandang araw sa bawat isa sa atin dito sa mundo natin pinagalawan. Ngayon natin nakatawan ng lupa. Sa pagkataon na to, marami naman talaga mga misteryo, mirakulo dito sa Dinagat Islands kung nasuriin. Pero maswerte rin tayo na bawat isa sa atin mayroon tayong nakita na panibagong tingin natin sa mga mata. Tapos yung titingnan sa bawat isa sa atin na tingnan pa lang tayo sa pinasal ko kayo dito.